Ito guys, yung carburetor cleaner namin, panglinis namin ng injector ha. Yan, order kayo sa akin guys. Ito, Saudi, made in Saudi. Ayan, ito yung spark plug, original din. Pwede kayo order sa akin. Alam ko mahal to sa Pilipinas, dito made in Saudi. Order kayo sa akin, bibili ko kayo. Pwede tayo magbayaran through online. Okay, yan, maglilinis kami ng injector. Okay guys, tingnan nyo paano kami maglinis dito. Yan, ito naman yung aking pilot na si technician Bong Carrion. Hello, Bong Carrion. Ayan, oh. Ayan guys ha, manood kayo kung paano namin linisin to. Mag-iingat lang sa paglilinis at saka siyempre dapat yung alam natin yung ating gagawin, yung pinaka-importante. Okay? So, nag-start na kami. Okay. Yan, tingnan nyo guys, oh. Yan, oh. Yan. Kita gawa ng Yan. Yan. Ayun guys, nakikita nyo. Anong gawa yan? China. Si country of production, China. Ayan guys, nakita nyo yan? Yan. Ayun siya guys. O yan o, di ba? Yan. Yan, gawa siya ng China. So yun. So, yan siya guys, kailangan siya talagang palitan. So, magpapalit kami ng spark plug niyan. Okay? Ito naman yung spark plug niya. Ayan guys, oh. China, gawa siya ng China. So, tapos ito naman yung tawag niya. Ito naman yung niya guys, yung igniter or coil niya. Yan, oh. Yan. Ito ha, yan. Tandaan nyo yan guys. Yan, ito para mayroon kayo idea o familiar kayo sa mga sakyan. Yan. Yan.